Nicole and Chris. Itago nyo na lang ako sa pangalang Denise. Avid listener ng Tambalan since 2009. Nasa college pa ako noon. Gusto ko yung tandem nyo because you're so nakakatawa. You know, like partner, you're like so nakakatawa. Sumulat ako sa inyo to share my love story na hindi nagtapos sa they lived happily ever after. Minsan, walang forever. I met Ned in college. We were board mates pero magkaiba ng schools. Hindi ko siya napapansin dati kasi yung crush ko, yung gwapo pero baklang presidente ng club namin sa school. Still, Ned and I became friends. Pareho kasi kaming laking probinsya at inosente sa maraming bagay sa syudad. Naging close kami at nahalata ko na nagsiselo siya kapag may ibang lalaki na nagiging malapit sa akin. One time, umuwi ako sa probinsya para magbakasyon. Dahil magkalayo, wala kaming ginawa kung hindi mag-text. Kilig na kilig ako. Nonsense naman yung mga pinag-uusapan namin pero inaabot kami ng magdamag sa pagte-text. Wala akong pake kahit umabot na sa baba ko yung eyebags ko sa sobrang puyat. One day, nag-text siya ng I love you. Nagulat ako pero in-expect ko naman. Nag-reply ako ng I love you too. Obsessed na siya sa akin pagbalik ko ng boarding house. Charot. We kept our relationship secret kasi bawal akong mag-boyfriend habang nag-aaral. Nalaman na lang ng Tuesday pala napagod yung dila mo kagabi, no? Okay, again. Feeling ko ngalay pa yung panga mo. Gamit na gamit kahapon, So good siya, partner. Anyways, nalaman naman ng parents ko yung tungkol sa amin after I graduated. Pinakilala ko siya sa family ko and he also introduced me to his. Dahil parehas na kaming may work, I felt ready na kami magpakasal. Isa pa, ang tagal na din namin. Nagsimula akong magparinig, pero deadma. Nung dineretso ko na, ang daming dahilan. Wala pa daw siyang sapat na pera kasi breadwinner siya ng family. Pangalawa siya sa 7 magkakapatid at tutulong daw siya sa pagpapaaral hanggang sa bunso. Unfortunately, nabuntis at nakabuntis yung pinaaral niya. Na-depress si Ned kasi nauwi sa wala yung efforts niya. What's next? Bakit hindi pa tayo magpakasal? Tanong ko. He refused. I can sense na hindi pa talaga siya ready. He looked confused. Parang may kung anong gumugulo sa isip niya. I felt bad kasi ilang beses na akong nag-propose and every time, he declines. Nasa tamang edad naman na kami. Hindi naman ako humihingi ng magarbong kasal. Nakikipaghiwalay na ako pero hindi naman siya pumapayag. We stayed together pero hindi na ako nag-expect. Maghihintay na lang ako kung kailan siya ready. Isang araw, bigla akong kinutuban. I can sense that he was hiding something from me. I borrowed his phone and nagtaka ko kasi biglang ayaw na niyang ipahiram yung phone niya sa akin. He was never like that. Nag-away kami. Later, nalaman ko, nagsusugal pala. Online sabong at online basketball ang bisyo. Nagkautang ng 200,000 dahil nalulong sa sugal. Yung pala ang dahilan kung bakit laging tuliro at wala sa sarili. I was devastated kasi sa halip na mag-ipon para sa pagpapakasal namin, sa sigal niya inubos lahat ng pera niya.
Dahil may pagkatanga ako, nag-loan ako sa Pag-ibig at SSS para makabawas sa utang niya. First loans ko yun. Sabi ko wag na niya masyadong isipin kasi gagawa kami ng paraan para makabayad siya. Nangako din naman siya sa akin na hindi na siya magsusugal. Akala ko maisasalba namin ang relationship namin. I was wrong. Nagsugal siya ulit. Para matustusan ang bisyo niya, umasa siya sa akin financially. Worse, umutang siya sa mga loan sharks. Ang excuse niya, lagi kapag nagsusugal, para makabawi. I was furious. Ayoko ng ganong buhay. Suddenly, I do not see my future with him anymore. Binigay ko sa kanya ang lahat. Pera, oras, effort, katawan, kaluluwa. We have been together for a decade. Nasa dulo na kami ng kalendaryo pero hindi pa rin nauwi sa kasalan ang kwento. Alam ko na mahal pa namin ang isa't isa pero tinanggap na naming pareho na we were not meant to be. I decided to let him go. We are still friends and we still communicate. Kaya lang kapag napupunta na sa perang usapan, hindi na ako nagre-reply. Sa mga kapwa ko tambalanista, sana po ay may napulot kayong aral sa kwento ko. Masarap magmahal at mahalin pero do not lose yourself in the process. More importantly, huwag tanga. Bumitaw na kapag nararamdaman mo na you are already being taken advantage of. Hanggang dito na lang tambalan. Salamat po sa pagbasa ng mahaba kong sulat. Nagmamahal, Denise. Ay, talaga yung sinasabi natin eh. Kaya huwag kayo naiinggit kung wala kayong bulaklak. Kasi yung mga nakatanggap ng bulaklak na bonggang-bongga, maghihiwalay din sila. Yung mga nakatanggap ng mga pa-surprise, ng mga pa-camerot na ganyan. May mga fairy lights pa, basta, mga ganyan. Hihiwalay din. Di ba yung mga nakita natin, tama ka sa sinabi mo, partner, di ba? May mga nakikita natin mga post kahapon na ang sweet-sweet Yan nila na. magjowa. Oh. Di ba na parang talagang kaiinggitan mo pag nakita mo yung mga pinuntahan nila, yung mga hawak ng girlfriend, saan Yan sila na. kumain. Naku, maghihiwalay din. Ang hindi natin alam, Char. diba, sa picture na yan, sa likod ng kwentong yan na nakikita mo sa Facebook. May something. Yes. Kasi ito na naman Nag-away po tayo. muna yan bago nakakuha Hindi ng lang magandang yun. ano. Inutang pala ni Sweet Koya. diba? Nagbayad din pala ng mga pabulaklak tsaka mga pa-surprise. Si girl din pala. Kasi posible yan. Kunyari, situation just like Denise and Ned's situation, diba? Ang makikita mo sa social media, what? Nagbigay si Ned ng ganito or nakatanggap si Denise ng ganyan o ang di alam. Nag-away muna kasi para makabili ng mga pang-Valentine's or whatever. Correct. Nag-online sabong muna or nag-online basketball. Natalo muna ng ilang beses Correct. bago nanalo. O worse, hindi nanalo kaya sabi niya kay Denise, 'di ba? Hindi nag-iimbento lang ng mga scenario na. Nagsanga-sanga na. Nagsanga-sanga lang. Nag-iimbento kami. Pero posible, Pero ang sinasabi lang natin, you don't believe everything that you see on social Yes. media. Hindi mo alam yung nasa likod na kwento niyan. Ang sinasabi namin, baka mamaya ang likod ng kwento nung nakita mong kinainggitan mo nung kahapon, yung ikinasama ng loob mo kasi bakit hindi ganun yung celebration ninyo. 'Di ba? Yung kinainggitan mo, may ganito palang istorya, parang Denise and Ned. Correct, 'Di ba? correct. O kaya alam mo 'yun, ang daming ganun. So wag talaga tayong mahirap gawin. Kasi mas madaling mainggit, 'di ba? Parang ano 'yun kahit lason siya, parang mas madali siyang gawin, parang ganun. Mas mahirap gawin yung wag mainggit, wag tingnan yung blessings ng iba, pero yun yung mas tama. Kasi hindi natin alam kung ano talaga yung tunay na kwento behind that social media post. Correct. Ako, diba? perfect example, no? Kwento din. Tropa ko din, partner. Dami nating chinichismis na tropa. Kaya naubusan tayo ng friends eh.
Yan talaga yung dahilan kung bakit minsan na-unfriend tayo. Ito din naman ang maganda doon kasi nakakapulutan ng aral yung kwento ng mga kaibigan natin na share natin online. Wag na kayo Pero magtampo. At huwag yun namang saluhin na laging kayo yun. Marami kaming kaibigan. Marami kaming kakilala, no? Oo, Nag-networking kaya kami. Dami naming downline. Correct. Kaya wag niyong isipin na pag nagkikwento kami on air, kayo yun. Ikaw na agad. Kung Wala namang- na-guilty ka, Oo. anong gagawin natin? Kung Sinalo mo na-guilty ka, sinalo mo. Nagsabi lang naman kaming pangit, nasaktan ka. Huwag ganun, friend. Tsaka wala naman kaming binabanggit na Oo. pangalan. Sabi namin, kwento mula sa Yan. aming mga kaibigan. Yan. Sige, Diba? go. Yung kwento ng tropa mo. Nag-post siya sa Facebook nilang magjowa na nasa ulanan sila, partner. Sa napakagandang tulay ng Ilocos. Ano yun Okay. sa Pagudpud? Anong tulay yun? Sa kakagaling ko lang doon, yung Patapat Bridge. Patap- Viaduct. Oo, yun. Ang ganda doon, di ba? Pag nagpa-picture ka dyan. Tapos, yung picture na yun, napaka-romantic ng shot. Kasi si boyfriend, binuhat niya si girlfriend. Tapos Ay, nakadipa wow. na gano'n. Tapos Wow. nasa ulanan sila. Tapos may video pa yun, naka-slow mo. Ay, naku, No, diba? talaga naman. Dramatic. Oo, talagang romantic, dramatic, and sobrang sweet. Na Pag parang, titingnan sana mo. all. Yes, Okay. talagang mapapasana all. Ang daming views mula sa mga tropa din namin. At pag nakita mo yung mga comment ng bawat isa, sana all. Ang sweet nyo namang dalawa. Oo, talagang yun yung magiging impression mo. Pero the moment nung nakausap namin yung tropa naming lalaki, sabi niya, nag-away kami niyan. Ayokong gawin yan. Pilit akong ginawa Oo. yan. Kasi unang-una umuulan. Oo nga, Diba? pasmahin. Kung Oo. pasmahin pa yung kaibigan mo, Oo, di ba? Tapos wala akong dalang damit Pero gustong-gusto daw ng babae na magpakuha na sila. ma-achieve yung ganong Oo, shot. oo, pangarap nung girl. So hanggang sa pag-uwi nila, hindi sila nag-uusap. Diba? Magkaaway sila. Nakakaloka. Tapos yung post na yon, hindi naman ako nag-post yan eh. Siya. Kinuha niya yung password ko, siya nag-post na. Okay. O see? Diba? Yung Diba? mga So, ganong kwento na hindi natin alam, pero Correct. nakita lang natin ang sweet nilang dalawa. Diba? Yung pala nag-away. Pero hindi naman namin At ngayon, binabasag. hiwalay na sila. Hindi naman, Oo, hiwalay na sila. yun yung masakit, diba? Yung mga ganun. At although hindi naman namin binabasag, meron namang Oo. iba talaga na what you see is what you get. Kumbaga kung Oo. ano talaga yung feelings nila at ramdam mo dun sa photos and videos, yung feelings nila of happiness, kilig, may ganun din naman talaga. Ano to, sumaside lang kami dun sa mga bitter kasi may ano pa may residue pa ng bitterness ngayon Kaya sinasabi natin, okay, maniwala, maghihiwalay din. Pero of course, meron din namang hindi naghihiwalay. Tama. Diba? May true story din naman. Meron din namang true story. So, anyways, mabalik tayo dito kay Denise at Ned. I'm happy, Denise, no, na alam mo kung kailan tumigil. Kasi yung iba, kung iba-iba yan, partner, hindi lang si Ned ang nabaon sa utang, baka pati ikaw. Oo. 'Di ba? Kasi Baka nga syempre, ma-impluwensyahan ka pa oo, pwedeng Posible. ganun. Pwedeng sabihin sa'yo na, ito na yung ano natin, this is our way to go, mag-online kemelatik na din tayo, 'di ba? Oo. Yun na yung gawin natin. Pwedeng na-influensyahan ka. But ikaw, you were smart enough. Ako naniniwala ako, pag matalino kasi, yung pinag-iisipan na maigi, nasasalba mula sa mga sitwasyong hindi masyadong maganda. Although, syempre, nakakabobo talaga yung pag-ibig. Ilang beses na tayo, dyan, nabobo dyan. Parang hindi edukadong tao nang naloko. Yung tipong tanga-tanga ka sa sarili mo, Tanga-tanga sa no? sarili, bakit? Ba't ko ginawa Lord! yun? Bakit ko hinayaan mangyari yun? Correct. Alam ko namang ang daming red flags, ang daming mali, pero nagpatuloy. Di ba? Ay, Tama. gano'n, nakakabobo. Naku, lahat tayo dumaan dyan. Oo, di ba? Pero I'm just so glad na si Denise, mas nangimabaw agad. Yung, kumbaga, you know what you want. And you don't want a guy na ganun yung future. Ganyan Kasi yung bisyo. kapag ganyan yung bisyo, delicads. Correct, mauubos yaman mo dyan. Mauubos talaga. Mauubos lahat ng pinaghirapan mo dyan. Correct. Di ba kasi binigay mo na naman siya ng chance Kaya lang hindi, pinagpatuloy niya pa rin. Yun di ba? lang yung masaklap Actually, kasi. niloko ka pa nga sa aspetong yun Actually. Magulat-gulat ka yung pera mo. Oo, di ba? oo, Kinukonsumo diba? niya lang sa Although, pag-susugal. Hindi naman din masyadong maganda na parang hindi mo siya sinalba or ganun. Kaya lang kung yun nga sabi niya nga nag-try naman siya tas nag-fail. Okay na yun. Ako para sa akin mahirap yan. For us, you made the right decision. Meron ka bang naging jowa na na sugarol? May kakilala ako. Ayan.
Ang dami na naman kakilala. Ako hindi Ganun magkakilala din, pero oo. kami hindi eh. Oo, Ako hindi. as in talagang yung babae, yung nagdadala sa casino, yung sa tropa namin. Oo, di na sabi niya, Baon-baon na. hindi naman masyado. Okay. Oo, kasi ang chismis. Ang daming Ayon. chismis. Ayon sa chismis. Hindi, kumbaga may gano'n, nagkaroon ng jowa na talagang habit niya ang magsugal. Nung nakipag-usap kami, swerte mo talagang mag-uwi daw siya ng 40,000. Minsan umaabot ng mga gano'n, 100,000. Isang puntahan, pag uwi mo may 100,000 ka na. Yun lang yung alam naming kwento. Pero nakausap namin yung tropa namin. Huwag ka maniwala, hindi niya kinuwento yung lugi niya. Nag-uwi siya ng 40, pero ang lugi niya 80. Oo, mga gano'n. Di ba? Oo. Mga hindi natin alam Sa na true. kwento. Correct. At mahirap talaga kapag ka nalulong. At nakipaghiwalay siya kasi ayaw niya ma-impluwensyahan ng ganong klase ng habit. Di ba? Depende, decision mo naman yan. Tama. Kung nag-e-enjoy ka rin sa ganong klase ng bisyo, di ba, why not? At kung meron kang enough resources para masustain yung ganong klase ng bisyo, then go ahead. May mga gusto naman talaga nila Oo, yan eh. at saka talagang minsan lifestyle nila yun correct, eh. may ganun talaga. Pero kung tatanungin, wag Kung na wala lang. ka naman, di ba? Oo. Wala ka naman pagkukunan at alam mong nababaon ka na sa utang tapos sugal ka pa ng sugal, Yan yung bakit itutuloy mo pa? may mali. Meron Yes. talagang mali dyan. Tsaka hindi ko nga maintindihan yung mga slot machine eh. Nung one time na parang kami mag-asawa, nag-try kami. Sabi ko, 500 na lalabas natin dito. Try lang. Try lang. Naku, mananalo ka nun. Hindi nga eh. Kasi Ay, hindi ko hindi. naiintindihan kung ano nangyari. Sabi ko, ano nangyari? Tapos nung naubos na yung 500 namin, sabi ko, tara, umalis na tayo dito. Dapat ganun. You know when to stop. Yes, totoo. Oh. Addictive talaga yung yung mga ganyan, tipong parang patatakamin ka, Correct. papapanalunin May beginner's ka. luck, ganun. Oo. Anyways, Iba-iba naman ang paniniwala dyan. Correct. Kaya naman patok na patok yan at balita ko bukas din sila nung panahon ng pandemic. Wala naman daw nagsara. Sabi. Alam mo, chismosa tayo. Ayun sa mga friendship na sugarol. Hindi, marami din Hindi naman nag-close. marami naman kasing tumatangkilik. Kaya naman. Ayun na Ganito yung nga. tono ng mga chismosa sa barangay. Ayun na nga ang sabi. Nung mga stay at home tayong lahat, bukas daw yun, Chi. Balita ko Yun nga. ang sabi, partner. Hindi naman daw nalugi yun. Charot! Nakakaano talaga, nakaka-addict. Kaya Oo, totoo alam yun. dapat natin kung kailan mag-stop. And good for you, Denise, because yun knew when to stop. And don't worry kasi meron naman dadating sa'yo. Lalo na ikaw yung tipo ng babae na you really want to find love. Yes. Gusto mo talaga ng pag-ibig, gusto mo talaga na mapakasalan ka, mahanap mo yan, and love will find its way to you. O, correct. Ako yung tito ko nga eh. Kwento na naman. Ano naman yung tita mo? Charot lang, naman? joke lang. O sige, yung tita ko na lang. O eto na nga yung tita ko. Gusto Ang dami niya daw, palang kwento. Eto na yung tita ko, partner. Gusto niya daw sumali. Okay. Gusto niya daw na sabi ko, walang palakasan dito. Sabi ko, kailangan ikaw mismo mag-scan. Gusto daw sumali ni tita sa ating Fanscan! Naku, napakalaki ng pagkakataon mo dito, Kabisyo. Correct. Na manalo. Kasi Tama. araw-araw tayong namimigay ng papremyo Sa dito. true. Oo. Walang taya-taya. Wala. Sali Hindi ka lang. kailangan ng 500. Baka ikaw pa ang mabigyan ng 500. So Correct. the Fanscan is the super scan for super fans. We launched this yesterday. All you have to do is to scan the QR code. Saan ba matatagpuan yung QR code ng Love Radio Manila? Meron po sa aming Love Radio calendars. Kung wala ka nun, i-flash namin saglit ngayon. Ayun na. Ito na. Boy Pindot, i-flash mo na. Now na. Kaya, Manila, scan mo na! Ayan, naka-flash. naka-flash na ha. Sa Facebook Live natin ngayon sa inyong mga screen. O yan, scan mo na. For a chance to win sa programa ng Tambalan, 500 pesos. Ah. So pag na-scan mo yan, may lalabas na question. O basahin na rin natin, partner, yung Correct. question. Ano ba yung question? Apakahirap naman ng tanong. Nako, siguradong Sigurado mahirapan kayo dito. dito. Ayaw namin ng basta-basta magbigay ng premyo. Gusto namin mahirapan kayo. Ano ang tanong? Ano ang frequency Yan. ng Love Radio Manila. Oh, diba? Hirap, diba? Hirap, diba? Sakit sa bangs. Parang ayaw ibigay. So again, scan mo na. Thank you, Boy P. Ayan. At naisip ko, partner,
sino yung pipiliin natin today? Pang ilan? What's a good number for you today? Ako, favorite number ko, 69. 69. Okay. Go, push. So, ang pang 69 na makakapag-enter ng kanyang entry sa ating Google Sheet ang mag-uuwi ng 500 pesos. Announce natin yan mamaya. Ayan. Nascan mo na, ha? Correct. Oo. Salamat, Kabisyo. At salamat again sa lahat ng mga nakatutok sa amin. Thank you, Denise, for sharing your story with us. At kung ikaw may kwento rin na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. Muli ako po, si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!